Hello guys, nandito tayo sa panibagong video at ang gagawin po natin kung paano sa Minecraft mag-download ng mga add-ons, mga behaviors at iba pa. Bago natin simulan itong video to, huwag ninyo kalimutan mag-subscribe, like, share this video at pindutin ninyo ang bell, notification bell at para kayo ay update sa ating mga video. Simulaan na natin. Dito na po tayo sa Play Store at ang search po ninyo pag ano po kayo ng apps na yon ay ang Behavior Minecraft at pindutin ninyo. Install ko na po ito kaya ang gagawin na lang po ninyo download. Ako po ang gagawin ko. Okay na. In the cold light of day, we're a flame in the wind, not the fire that we begun. Every argument, every word we can't take back. At kapag kayo po ay nakapag-download po ng mga iyan, ito po, kuwari ito. Minecraft weapons armor. Yan po nag-loading po yan. Install po ninyo at okay po ninyo. Ang continue. Yan na po tayo papasok na po sa Minecraft. Gusto ito yung pre-under na kagad doon. May mga nag-download na rin din po ako dito. Yung mga horror na Minecraft. Pwede rin po dito. Kasi palaruan. Mga Dragon, Godzilla. Gusto ko na po yun po, naglagay na successfully pag Minecraft yung weapons. Tsaka po kapag nakaano na po diyan, play nyo at create new world. Yun po, ihahanap po din sa resources. Bita po yung isa, kaya po dito po yung active. Tsaka po naman ito nasa lubang ito ay pipindutin po ninyo rin po dito. Active. Pagkatapos po, bahala na po kayo dito. Create po ninyo dito at makikita na po ninyo at may baril na po kahit na. Pakita po natin. Sorry po sa pagkautal ko dahil ako'y kasi simula pa lang gawa ng video. First time ko lang. Po, video na po tayo. Search po ninyo ay yun, nandito po yung sa mga egg compare kaya sa iba pong ano. Sige po, salamat po sa panonood ng video ito. At huwag po ninyong kalimutan na mag-subscribe, like, share this video at pindutin ninyo ang notification bell para update kayo sa ating mga bagong video. Thank you po.